Now, regarding Premiere to Premiere, uulitin ko po ito. Premiere to Premiere is something na hindi ko po nire-recommend and it will not help your channel. Bakit? Bakit ba tayo nagpi-premiere? Bakit ba tayo nakikipag-premiere to premiere? Merong tatlong reason kung bakit nakikipag-premiere to premiere ang mga YouTubers. Okay? I-define ko sa inyo yung tatlong yan or i-explain ko sa inyo at pabubulaanan ko or sasabihin ko sa inyo na or i-explain ko sa inyo yung reason kung bakit hindi siya helpful. Okay? Number one, nagpi-premiere to premiere tayo. Number one, kasi gusto natin na ma-boost yung video natin. Ibig sabihin, gusto mo na maganda yung performance ng video mo on the first hour or dun sa time na mag-premiere ka kasi naniniwala ka na mas mataas yung analytics, click-through rate, mataas yung watch time, mas marirecommend yung video mo. And that is true. Mas pag magandang performance ng video mo on its premiere, malaki yung chance na ma-recommend yung video mo. That is true. However, bakit hindi nakakatulong yung premiere to premiere na ma-boost yung video mo at mag-viral? The reason is, yung nanood ng video mo during your premiere are people who's not interested or people who's not genuinely interested in your content. Karamihan doon, ninja pa. Lagi kong ina-explain yung purpose ng algorithm. Dalawa lang po yung purpose ng algorithm. Number one is to find the right viewers for your video and to find the right video para sa mga viewer. Ngayon, nakita ni YouTube, wow, merong 100 tao na nanood ng premiere ni MJ Diem. Tignan ko nga, sino ba itong 100 tao na to? So, titignan ni YouTube, uy, meron sa kanya nanood na ang pinanonood naman is mga NBA. Uy, meron sa kanya nanood na ang pinanonood is mga mukbang and travel. Eh, yung content niya, YouTube tips. So, sasabihin ni YouTube, wow, ito pala mga nagmumukbang, interesado pala sa video na YouTube tips. Sige nga, hanap ako ng 10 mukbanger. I-recommend ko yung video ni MJ Diem. Ito mga nanonood pa rin ng NBA, nanonood din pa rin ng YouTube tips. Sige nga, hanapin ko nga yung 10 nanonood ng NBA, i-recommend ko yung video ni MJ Diem na YouTube tutorial. Uy, ito pala mga gamers, nanonood din sa premiere ni MJ Diem. Tinapos mula una hanggang huli. Sige nga, hanap ako ng 10 gamer. I-recommend ko yung video ni MJ Diem. So basically, yung 100 tao na nanood ng premiere mo, pag-aaralan ni YouTube yan. Sino ba sila? Ano yung interest nila? Tapos sasabihin ni YouTube, since pinanood yung video ni MJ Diem at maganda yung performance, maganda yung panonood sa kanya mula una hanggang huli, nag-comment pa, hahanap ako ng kagaya nila para i-recommend yung video ni MJ Diem. So, nirecommend sa 1,000 tao na kaparehas ng interest ng mga taong nagstay sa premiere. Eh, alam natin yung mga nagstay sa premiere, hindi genuinely interested sa video. Kung sila nga, di ba, pinili lang nila di sila nanood eh. What more kung i-recommend ni YouTube yung mga video doon sa mga taong kaparehas sila ng interest? Pag ni-recommend ni YouTube yung video mo or yung thumbnail sa kanila, impression na yun. Pero dahil hindi sila interested, hindi yun i-click. So, kapag hindi kiniklik yung video mo, bababa yung click-through rate mo. Ngayon may nag-click. Dahil hindi interesado, hindi pa nanoorin, aalis agad. Bababa yung average watch time mo. And sinabi ni YouTube na the higher average watch time your video has, the higher the click-through rate is, the higher the chance that YouTube recommends it. So, sabihin na natin, yes, ang ganda ng performance ng premiere, ni-recommend ni YouTube yung video mo. Ang problema, ni-recommend niya sa mga maling tao, yung walang interest sa video mo. So, yung mga taong pinag-recommendan, hindi ka pinanood. And dahil hindi ka pinanood, babagsak yung click-through rate mo, babagsak yung average watch time mo, after a period of time, hindi na i-recommend ni YouTube yung video mo. Bakit? Ni-recommend ko after ng premiere mo kasi ang daming nanood eh. After kong i-recommend sa 1,000 tao, walang nag-click. So, iisipin ni algorithm, pangit ang YouTube mo. Yung pinaghirapan mong gawin, pinagtrabahuhan mo para maganda yung video mo, ni-recommend ni YouTube, walang nag-click, walang nanood kasi hindi interesado. Bumaba yung analytics, hindi na ni-recommend ni YouTube. So, nakatulong ba yung premiere to premiere when it comes to virality ng video? Kaya nga sinasabi ko, di ba, mahirap ma-fall sa maling tao.
Pag yung video mo nire-recommend sa maling tao, hindi na panonoorin. Kasi hindi sila interesado eh. Kahit pag-aano kaganda yung thumbnail mo, kahit pag-aano kaganda yung title mo, ba't nila i-click yan kung hindi nila interest yan? Kung mare-recommend yung mga video mo sa gamer, kahit pag-aano kaganda yung video mo or yung thumbnail mo or yung title mo, gamer ako eh. Hindi yan yung interest ko. Na-recommend lang sa akin yan kasi yung kasamahan kong gamer, pinanood ka. Akala ni YouTube, magiging interesado rin ako. So, doon sa unang paliwanag, na premier to premier doesn't help, doon sa unang reason kung bakit kayo nagpi-premier to premier, which is para tumaas yung analytics, para ma-recommend yung video ninyo, para mag-viral, hindi po nakakatulong yung premier to premier. Second reason, bakit tayo nagpi-premier to premier? Nagpi-premier to premier mga YouTuber because of revenue. Sasabihin kasi nila, ay, wala kasi naman tayong, hindi naman tayo artista, wala masyadong manonood sa atin. So, magpi-premier to premier ako para mas marami makapanood ng video ko at magkaroon ako ng kita. Revenue. Diyan natin i-explain yung CPM. Okay? CPM po, ang tawag dyan is cost per mil. Yan po yung value na handang bayaran ng isang advertiser per 1,000 ad impression. Ibig sabihin, sa 1,000 beses na ipapalabas yung ads on your videos, saka lang po nila kayo babayaran ng amount na nasa CPM mo. So kung $5 yan or $10, yan po yung amount na babayaran nila. Babawasin pa dyan yung share ni YouTube, around 45%. Around, roughly. So pagpalagay na natin $10 yung CPM mo, alam ko mas mababa ang CPM nyo dyan. Pagpalagay na lang natin, $10 ang CPM mo, babawasan yung 40% na lang. 40% ang matitira $6. Okay? So ibig sabihin, kung meron kang 100 taong viewer on your premiere, magkakaroon lang ng ads yan sa una at sa huli. Usually, wala pa nga sa huli eh. Diba? 2 ads sa unahan. So makakagain ka ng 200 ad impression. O sabihin na natin, may 2 ads ulit sa huli. Walang mid-roll ads ang premiere, guys. So, 2 ads sa unahan, 2 ads sa huli. 100 yung nanood, walang nag-skip. So, that's 4 ad impressions sa isang premiere. 400 ad impressions sa 100 tao. Hindi na ka-1,000. Ibig sabihin, hindi mo makukuha yung $10 na CPM mo. So, since kalahati lang yun, roughly, makukuha mo lang doon, $4. Babawasin pa yung share ni YT. Magkano lang kikitain mo during that premiere? Sasabihin nyo, revenue yung reason kung bakit kayo nag-premier to premier. Ang masama pa dyan, yung 100 taong nanood sa inyo, kailangan yung bayaran. Babalikan nyo yun. Panonoorin nyo yung video niya, panonoorin nyo yung ads niya, magko-comment kayo, and gaano karami yun? Eh, paano kung data lang ang gamit mo? Wala kang wifi. Nakadata ka lang. Lugi sa kuryente. Lugi sa internet. Ngayon, sagutin nyo ako. Nakakatulong ba yung premier to premier para maka-earn ka ng revenue? Lugi. Lugi. So, dalawa na yon. Bakit ka nag-premier to premier? Sasabihin ng iba para mataas yung analytics during the premiere para mag-viral. So, X na yon. Nag-premier to premier ako kasi gusto ko kumita ng revenue. O, pinaliwanag ko na sa inyo, hindi kayo kikita from premier to premier. Lugi pa kayo. So, X na yon. Yung pangatlong reason na ang hirap sitahin, okay, is pinanonood ko or sumasali ako sa premier to premier kasi gusto kong tulungan yung mga kaibigan ko na makakuha ng views at makakuha ng revenue. Pagtulong, di ba? Ang hirap i-negate kapag ang reason mo kung bakit mo ginagawa yun is gusto ko lang tumulong. Lagi natin naririnig yan. Nagsumasali ako sa premier to premier para makatulong. Wow. Maraming salamat sa magandang intensyon ng pagtulong. Pero tatanungin kita, based dun sa na-explain ko kanina, meron ka bang genuine interest sa content niya? Kasi if the answer is no, hindi ka nakakatulong. Bakit? Sasabihin ni YouTube, wow, nanood si Manong Bluetooth ng video ni Miss Luciville na ang content ay pagluluto. Sige nga, hahanapin ko nga yung mga taong kaparehas ni Manong Bluetooth ang interest at i-recommend ko yung video ni Miss Luciville. Ay ang interest ko, NBA, YouTube tips. Minsan showbiz balita, chismoso pa lang ManongB, di ba?
Ni-recommend si video ni Miss Luciville na pagluluto. Since alam naman ng mga tao na hindi naman sila, diba, yung mga kagaya ko hindi mahilig magluto, most definitely, hindi nila panonoorin yun. So, nakatulong ba ako kay Miss Luciville? No. Ako yung naging reason para hindi mag-viral yung video niya. Kasi pinanood ko yung video niya wala una hanggang huli, nagpanggap ako na interesado ako kahit hindi. So, na-recommend yung video sa mga maling tao. Hindi ako nakatulong. Rather than me watching her video, mas maganda pa na nirekomenda ko yung video sa asawa ko. Bakit? Yung asawa ko mahilig magluto. So most probably sasabihin ni YouTube, ay itong si Mami B nanood ng pagluluto ni Miss Luciville. I-recommend ko nga sa mga kaparehas niya. Ang pinanonood ni Mami baking, cooking. Why not recommend her video sa mga taong alam niyong pwedeng maging interesado? I-refer niyo sila doon sa mga taong pinanonood is cooking. Sa ganung paraan makakatulong kayo. But if you are watching her video without genuine interest, hindi kayo nakakatulong. So yung pagsali sa premier to premier doesn't help. Sa kahit anong factor pa guys, premier to premier is not helping. It's not helping to boost your analytics. It's not helping you to gain revenue. And number 3, it's not helping you to help others. Kasi hindi kayo nakakatulong. So guys, does premier to premier help? Pag nag-premier to premier ba kayo, tinutulungan ba kayo ng mga nagpapa-premier to premier? After healing, ito sinasabi ko ngayon. Kasi sinasabi nila, gusto na namin makatulong. Wow. Diba? Ako talagang bilib ako dun sa intention. Pero kahit pa gaano kaganda yung intention, if mali yung paraan, mali pa din yan. Meron ako nakita mga naka-Excel file, 1,000 yung umaattend ng mga live streaming, ng mga premier to premier. And the intention is to help. Wala namang masama kung ang intention mo ay tumulong. Ang tanong lang is, tumutulong ka ba sa tamang paraan? Kung merong isang mahirap, di ba, nandurukot, naaawa ka sa kanya, gusto mo siyang tulungan. Ang ginawa mo, hindi mo siya sinumbong, hinayaan mo siya mandukot. Nakakatulong ka ba? Guys, sorry kung mali or masyadong malayo yung point of comparison ko when it comes to gusto mong tumulong, but that's really it is. Di ba? Meron ka nakitang pulubi nagugutom, nagnakaw ng isang peras, nagnakaw ng isang mansanas. Dahil naaawa ka sa kanya, wala kang pambigyan ng mansanas, sinayaan mo na lang sa magnakaw. Gusto mong tumulong eh. It's a perfect example ng gusto mong tumulong pero mali yung pagtulong na ginagawa mo. So premier to premier guys doesn't help your channel. Yung paggawa nyo ng premier to premier group is not helping other people or other content creators. Kung akala nyo nakakatulong kayo, well, bilib ako sa intention nyo pero hindi kayo nakakatulong. Not unless iisa yung interest ninyo. Which is nire-recommend ko nga sa iba. Bumuo kayo ng community, puro gamers. Tapos kayo, pag magpe-premiere yung isa, i-promote nung isa. Tapos after niya, di ba, i-promote naman nung isa. Iisa yung community ninyo eh. Iisa yung target viewers nyo. Ibig sabihin, gusto mo maging fans nito yung fans mo, maging fans mo yung fans niya. Parang collaboration lang yan. Not unless pare-parehas kayo ng field of interest para mahanap ni YouTube yung tamang tao para sa video mo. So kung hanggang ngayon, sumasali ka pa rin sa premier to premier kasi sinasabi mo gusto mo lang makatulong, sinasabi ko na sa'yo, mali ang pagtulong mo. Hindi ka nakakatulong. Pinaninindigan mo lang na nakakatulong ka pero hindi ka nakakatulong. Itigil nyo na yan. Itigil nyo na yan. Music muna tayo. ManongB.